bahay na to. Aalis na ako para hindi na ako dagdag sa mga problema mo. Anak, huwag ka nang umalis. Pag-usapan natin to. Parang awa mo na, anak. Huwag kang umalis. Huwag mo akong iwan. Pwede ba? Pabayaan mo na ako? Dahil kaya ko ng sarili ko. May problema ka ba? Wala. Nakapagluto ka na ba? Oo, kakatapos ko lang. Gusto mo na bang kumain? Mamaya na. Aalis ako. May kailangan akong asikasuhin. Sige. Love, hihingi sana ako ng allowance ko. Ang dami kasing binabayaran sa school ngayon. Di ba, kabibigay ko lang sa'yo ng isang linggo? Oo, kaso doon ko ibinabawas yung pambayad natin sa mga bills. At doon na rin ako kumukuha ng pang-ulam natin. Masyado ka kasi atang magastos. Kaya hindi mo nababudget yung perang binibigay ko sa'yo. Hindi tinitipid ko nga yung perang binibigay mo. O yan, tama na yan. May nakasang kita ngayon. Pagkasahin mo na lang yan. Sino pong hanap nyo? Nandyan ba ang anak ko? Si JR po ba? Oo, siya nga. Nandyan ba siya sa loob? Opo, sandali lang po at tatawagin ko. Tuloy po kayo at maupo po kayo. Love, may... Anak, Tay, anong ginagawa mo dito? wala na akong pera. Hindi ka naman sumasagot sa mga tawag ko. Di ba sabi ko sa'yo, may nabenta ako ngayon. Alam mo naman, kailit ang mga polis. Kaya hindi ako makadiskarte maayos. Eh kung gano'n, dito muna ako sa bahay mo. Wala naman siguro makakakilala sa akin dito dahil hindi naman ako lalabas. Bakit dito pa? Maghanap ka na lang ibang tataguan mo. Huwag dito sa bahay ko. Kung kaya mo akong bigyan ng malaking pera ngayon, aalis ako. Ang kulit mo naman eh. Di ba sabi ko sa'yo, may nang kita ngayon? May tatay pala si JR. Ano kayong pinag-uusapan nila? Teka lang, sino yung babaeng sumalubong sa akin kanina? Ha, siya ba? Si Mayla. Nobya ko. Teka lang, tatawagin ko. Mayla? Mayla! Halika mo na saglit! Siya nga pala, Mayla. Tatay ko. Simula ngayon, dito na siya titira. Tay, Mayla po pala. Ganun ba? Sige, dito na muna ang tatay mo. Magaling ka talagang pumili, anak. Mana ka sa akin. Mahilig sa bata. Sige, tay. Mag-aasikaso muna ako. Kasi mamaya may racket ako. Sige, love. Ikaw na bala kay tatay, ah. Sige. Oh, masyado ka naman magugulatin. Sige na po. Maiwan ko muna kayo dito. Aasikasuhin ko pa kasi yung mga gamit ni JR. Gandang umaga, Mayla. Kayo po pala, Tatay Romeo. Oh, ba't ka tumayo agad? Di ba? Hindi ka pa tapos magkape? Ayos lang po. Patapos na rin po ako. Oh, masyado ko talagang magugulatin. Hindi nyo naman po kasi kailangan na hawakan ako. Pasensya na. Tatanungin ko lang sana yung anak ko kung naka-alis na. Opo, maaga po siyang umalis kanina. Dahil madami daw po siyang aasikasuhin. Ibig sabihin, tayong dalawa lang naiwan dito sa bahay. Aalis din po ako. May klase pa po ako ngayon.
Oh, bayad ngayon ka lang. Saan ka galing? Sa school, may mga tinapos kasi kami mga activities. Kaya ngayon lang ako nakauwi. Si tatay, nakita mo ba kung asan siya? Di ko alam. Iniwan ko siya kanina dito bago ako pumasok. Eh wala naman siyang sinabi kung saan siya pupunta. Ang kulit talagang matandang yun. Kapag siya nahuli, bahala sa buhay niya. May sinasabi ka ba? Ah, wala. May alak si Red. Ikaw mo na lang ako. Oh, eto. Love, Bakit? may gusto sana akong sabihin sa'yo. Tungkol saan naman? Ang tatay mo kasi, parang iba yung pakiramdam ko sa kanya. Oh, bakit naman? May problema ba? Pakiramdam ko kasi, may hindi siya magandang gagawin sa akin. Ano ba yung iniisip mo? Bakit mo pinag-iisipan ng hindi maganda yung matandang yun? Hindi naman sa ganun, love. Pakiramdam ko kasi yung mga tingin at titig niya, parang may hindi siya magandang gagawin sa akin. Guni-guni mo lang yun. Ang tayo mo sa sarili mo, para pag nasa akin matandang yon. Ang hirap naman netong kausapin. Palibhasa, lasing na kasi. Kaya ka muna dito. Tsaka na tayo mag-usap. Parang si Myla yun ah. Myla, anak! Sandali lang naman, anak. Malilate na ako sa klase na eh. Pwede ba tayo mag-usap kahit saglit lang? Please naman, anak. Kahit saglit lang. Bakit? Ano ba yun? Gusto lang naman kitang kumustahin. Nakakakain ka ba ng maayos? Yan lang ba ang sasabihin mo sa akin? Teka, na paano to? Kung wala ka nang sasabihin, aalis na ako. Teka, sinasaktan ka ba ng kinakasama mo? Huwag ka na nga makialam. Magkaiba na tayo ng buhay ngayon. Anak, pagpasensyahan mo na ako. Siya nga pala, yung nakabangga sa tatay mo, may nakapagsabi sa pulis kung saan siya nagtatago. Minamatsyagan na rin siya ng mga pulis, bawat galaw at kilos niya. Kasi marami din siyang kaso na nakahain sa kriminal na yon. Hanggang ngayon pa rin ba? Hindi ka pa tumitigil sa kaso ni Tatay Nay? Oo anak, hindi ako titigil hanggat hindi natin nakakamit yung hustisya para sa tatay mo at kung bakit nangyari sa buhay natin to. Nang dahil sa taong yon, kaya nagkaganito ang buhay ko. Sana mahuli na siya at mabulok sa kulungan. Anak, ayos ka lang ba? Oo, ayos lang ako. Sige na, alis na ako. Anak, mag-ingat ka! Masaya ako anak at nagkita tayo ngayon. Ang kulit mo naman kasi. Sinabihan na kita, dito ko lang sa loob ng bahay para wala makakita sa'yo. Eh, naiinip nga ako dito sa loob ng bahay dahil ako lang mag-isa. Eh, anong gagawin mo ngayon? Paano kung magsunta tayo ng mga pulis dito? Kaya nga ako dito tumuli sa'yo para tulungan mo ako mag-isip kung anong gagawin ko. Ayokong madamay sa'yo. Alam mo naman na patong-patong yung kaso dyan sa ulo mo. Sa ayaw at sa gusto mo, damay ka dito dahil anak kita. Napakasamang matanda ka. Pati anak mo, idadami mo! Eh, tuloy mo! Baka nakakalimutan mo, mahilig ka na rin sa mata ng mga pulis dahil sa pagtitinda mo ng bawal na gamot. Dapat talaga, hindi ako pumayag na dito ko tumira. Sino yun? Puntahan mo, bilis! Mayla, saan ka pupunta? Wala. May nakalimutan lang ako. Narinig ko ba lahat ng usapan namin ng tatay? Yung ayoko sa lahat, yung nagsisinungaling sa akin. Anak, narinig ba niya? Saan ako dyan? Wala akong narinig. Aray! Sigurado ako nagsisinungaling yan. Baka magsumbong yan sa mga pulis. Teka lang, kuha ko panali. Sige po tay. Aray, Sige sa loob. Mayla. ako, hindi ako magsusubok sa mga polis. Halika dito. Dan, saan mo ba Bilisan ako mo. dadalhin? Dito ko lang. Bilisan mo. Ano ba?
Ito, umupo ka. Nasasaktan ako! Huwag kang magulo. Ewan ko lang kung makakatakas ka pa dito. Ano ba? Pakawalan mo ako dito! Babalikan kita. Tignan ko lang kung makakasigaw ka yan. Jaya! Nay! Nay, tulungan mo ako, Nay! Sandali lang, anak. Kunin mo to. Bakit niyo po binibigay sa akin to? Alam ko, kahit hindi mo sabihin sa akin, may ginagawang hindi maganda yung kinakasama mo. Kaya kunin mo yan. Para pag nagka-problema, pwede mo akong kontakin. Sige po, Nay. Sige anak, mag-ingat ka. Nay, sagutin mo, Nay! Tulong! Tulong! Anak, nandiyan ka ba? Nay! Nay, tulungan mo ako, Nay! Nay, tulong! Dali lang, tatanggalin ko lang yung lock dito. Anak! Huwag ka mag-alala! Ligtas ka na! Anak, ayos ka lang ba? Salamat po, Nay. Akala ko hindi na ulit tayo magkikita. Takot po kasi ako na baka anong gawin nila sa akin. Natatakot po ako, Nay. Makabalikan po tayo ni JR. Hindi na mangyayari yun, anak. Talaga po, Nay? Oo, anak. Nung gabing yun, pinuntahan namin yung bahay nila JR at nahuli yung tatay niya. Pero si JR, nanlaban, kaya natuluyan siya. At alam mo ba, anak, yung hinahanap natin na nakabangga sa tatay mo, siya yung tatay ni JR. Si Tatay Romeo? Ang tagal na palang nasa harapan ko ang pumatay kay tatay. Wala man lang akong kaalam-alam. Hayaan mo, anak. Ngayon, ligtas ka na at nahuli na rin yung pumatay sa tatay mo. Patawarin mo ako, Nay, kung mas pinili ko yung maling tao para lang sa pansarili kong kagustuhan. Kalimutan na natin yun, anak. Ang mahalaga, magsimula tayo ulit. Opo, Nay. Akala niyo siguro wala na ako.